Amoy kita singtingog. Alam ko sa pag-inagitapos na mga celebration. Salamat sa Diyos. Uy! Pre? Okay ka? Nakikita ka? Imo na. Oh, vlog takeover. Rin na, saan na kayo lunggotan? Vlog takeover. Hello! Te, anong masasabi mo? Live. Gusto mo maging vlogger para sa kaninang Ernest? Ay, ato ko. Si Vibe. Okay. Birthday naman subong 1 years old na siya. 1 years old. Abaw, kumpare. Pwede rin maging kumpare. Ayun na, kumplito ng mga kumpare. Yun mga palaubog. The future. The future laubog. Nga, amo ni mga coach ko sa gym ho. Na, probably mga lawas nila ho. Wala na. Wala na. Wala na, pandemic na ng lawas. Abaw, anak kongkong ka na ni Lola mo ba ba? Kongkong ka na. Oh! Yay! O dyan si Maninoy ho. Yay! Success! Wala naghibi! Ari pa gina isa? Hello! Ano may may partner na. Lakati dito. Sagad na area. Don. Kantuin si parang partner. Oh, sige be. Kuy, tabi lunggan niya be. Sige be. Balisa sino ka daw. Sige, balisa. Oh, lain tulog kasi mo. Nainitan siya. Ang bayas ang gabusong pa sa mamaya. Siya ako nung mabantay. Magwa. Subong, natuman? Subong. Kali na bantaya, pasay na dayon. Fake news ya galito, yoks. Why man say mo una nga amo gini kaulagan niya. No, abiya swabe lang. Abiya panusiban ni bata. Ari na siya. Abi ko hindi ka nakakanto. Labla. Usoy. Yeah. Bati ko namin isa magkanta. Namit. Namit siya. Yummy. Oh. Kinapoy ka daw. Ay, biyahe pa mo. Di ka pala no? Banati. Buka. Layo. Vlogging. Ano ang ngalan sang banda? Jerome. Pila ka mo bilog? As of now, depende sa senaryo Masampol ka din subang no? Karon. Okay, sige. Sampulan ta. Pati anta mga matugnaw nga mga ano kanina kantas ang tulab somebody so kanina kantas na Michael Bolton yung mga birada. No, imo na no? Tinulugan Michael Bolton. Guide his steps along the way. Teach him, Lord. Happy birthday, Val. Welcome to the Christian world. Kapag yan mo nag-wish in lang isa kanina na hindi na siya mag-chip boy. Pero hindi ko ka-sure boy na guro. Gusto na play pa na. Sigurado ako ma-provide ng ni Daddy Ronald at ni Mami Clara ang happy childhood ni Val. So, I wish you all the best for that. Ano yung mga nilito mga nilito? Pasalamat ko galit namin sa nagkanto. Ninong, family and friends. Thank you, guys. Ang message ko na ibatin, hindi nakapagpiliton nga maging one. Diba? Basta hindi ka lang mamuson sa emosyon. Kaya ang tapwa na ako na lintana. Pero mamuson sa shorts. Madudumad yan. Duduman ko pag Pero kidding aside, wish ko lang kay Vibe nga maging happy siya.
Ari kami ni Mama kay ni Papa mo. Magkaisiin mo kung ano man gusto mo. So, we want you to be happy in life. Ari kami, your family and friends, Lola and Lola. So, happy birthday. Alright. Said hello tonight. They say the road no place to start traveling. Kahit minsan ay mapansin ako, malaman kong kita'y mahal at yan ay totoo. Ayoko na sanang masaktan, ang puso ko'y laging nagdurusa. Ayoko na sanang mabuo. The next day. Hey mga paps, what's up? So ari kami subong sa Mega World sa Festive Walk Mall. Kay na plano tanin namon is mahapit anay sa SM. Kay dito mang grocery si Mami kag magbakal sa mga Christmas gifts, no. You know, Christmas rush daan subong. However, tang nagkapakadto kami to, grabe gid ang traffic pasulod sa SM. Nagabaisay pa kami gani nga subong na kami naglakat, mga muna bala nagapasulay kami. And decided nga diri na lang kami sa Festive Walk Mall. Tisingan tanga diri na lang tamang grocery sa mga kinahanglanon, no. Okay, usually magpark kami sa second floor lang sa parking building. Pero subong klabote kami sa pinakababaw kay damo sa lakyan subong. Naka-Christmas rush man ng mga tao eh. Mga paps, so arin ako din sa amon nga booth. Kapangunya di kami sang Christmas rush dire. Upod ko si Jess, are new member ko pero teammate ko na rin sa una. Ka-hope siya nga makasale siya dayon. So are kami subong di sa mall. Damo tao pero mas damo pag sa SM tum. Sabi ko gamay lang i-grocery mo damo man eh. Ang makita ko nga pwede pa doon. Hindi ka makalo eh. Kinanglan pa sa balay. Para kung ano ang kulang, amo na na nabakil ko. Bakal na sa ano ka, sang milk tea. Mang milk tea kita. Okay mga paps, after a long day sa city, after sa mga traffic, sa mga Christmas rush nga katabo subong sa syudad sang Iloilo, at na ako subong sa balay, kay gahingabot akong resource speaker pa sa seminar. This is the last day of my seminar para sa scale up ni Sir RB sa Bidong Idol Pops. So this is my last day to do that. So ari ko di sa akon nga simple lang setup dito sa kwarto. So kayuhan ko anay. Muna ako niya set up sa webinar. So, ari lang di sa kwarto. Tuloy ang kwarto is not looking so good. Kailangan pag ipintahan, kagpanamion, no? Para maging kaya-aya, no? Pero okay lang kaya mga Zoom may mga background man eh. So pwede ko maisla ng background para hindi mabisto nga galinukay lang Okay, wala mo mga dote. Okay, wala pa ma-arrange. Pero I'm planning to set this room up nga maging studio, no, temporary studio ko, painting this wall, no, by painting this wall green para maging green screen ko, no. Eksperimento I'm not sure kung effective siya. Testingan na lang, no, para maka green screen effect ako sa mga videos ko, mga vlogs ko. Your questions, chat box. I see mga responses sa group chat, Sir Ernest. Great topic. Topic natin today. Webinar na ako. So, gina-vlog kong webinar ko. Ma'am Shira, Ma'am Angel, Okay, so, Sir Julius. ma-answer ako sa mga questions nila din. Okay? Ask questions. Kung may mapamangkot sa akon, sabton ta. Alright? Ray, you have questions for Sir Ernest, Ray? Alright, that's it. Tapos na ang webinar. Nakaraos din. So, namin ang webinar. Thank you, Scale Up, Sir RB, Andrea. Thank you for having me sa inyong webinar. So,
So, moms? Mami? Ano? Oh, no. Oh, no! Hindi kita, okay, dulo mo. Ay, sa suga. Kaon ko na? Wala pa eh. Wala pa. Okay, that's it. Nagas ko. Sobrang huwakal.